mag-secret file ay ilike mo muna ang video na to at mag-subscribe na sa aming YouTube channel. Don't forget to click the notification bell para hindi ka nahuhuli sa latest episode ng DJ Rocky's Secret Files. Ang dami ko naging failed relationship dahil deserve ko pang mahalin kahit isa akong single mom. Dear Titangelo at Raketera, magandang gabi po. Matagal na akong fan ng programa ninyo since 2018. Nakatutok na ako sa Rocky's Secret Files at nabubuo ang araw ko every time na napapakinggan ko ang mga magaganda ninyong mga boses. Itago nyo na lang ako sa pangalang Jade. 21 years old, turning 22. At ito ang aking secret file. Sisimulan ko ang kwento ko noong panahon na bago ko naging isang single mom. Alam ko maraming tataas ang kilay sa mga naging desisyon ko sa buhay. Na hindi ko rin naman intensyon na mangyari. May isa akong anak na lalaki. 3 years old ang edad niya. Noong maghiwalay kami ng tatay niya. Naging desperada ako sa kagustuhan kong humiwalay sa kanya. Dahil pagkatapos ng 5 taon naming magkarelasyon, na-realize kong hindi pala siya ang taong gusto kong makasama habang buhay. Babaero siya. Mabisyo. Lahat ng klaseng bisyo, pinasok niya. Paging sa sex, pinipilit niya ako at pakiramdam ko na aabuso na ako. Kaya umabot ako sa point na ayoko na at napapasabi na ako na hindi na ito tama. Nagtrabaho po ako, Titangelo at Raketera at mga kabisyo. Bumalik din ako sa pag-aaral para mag-provide sa mga pangangailangan ng anak ko. Pasok ako sa umaga, kasama ang bibi ko hanggang lunchtime. At pagkatapos naman, mula tanghali at hanggang gabi, kinukuha na nila sa akin ang anak ko upang ako naman ay magtrabaho hanggang gabi. Sa totoo lang, hindi ko naiisip yung pagod. Dahil gusto kong patunayan na maski wala ang ex-partner ko, kaya ko. Kayang-kaya ko na ako lang. Mga kabisyo, dumating ang panahon na naging desperado ang ex ko. Itago na lang natin siya sa pangalang Sak. Nagagawa ni Sak na saktan kami, ako at ang anak namin. Ang yabang ko na raw kasi. Dahil nagtatrabaho na ako. At hindi na ako umaasa sa kanya. Tinatakot niya pa ako na kung makikita raw niyang may kasama akong ibang lalaki, iiwan daw niya ako at wala raw akong maririnig mula sa kanya. Pero kahit takutin niya pa ako, desperado at desidido na akong humiwalay sa kanya. Pagod na ako. Kahit suyuin niya pa ako. O bigyan ngayon ng mga bagay na dati ko pang hinihingi sa kanya. Hindi na rin mapapawi ang kawalan ko ng gana o pagmamahal sa kanya. Dahil maraming beses kong pinag-isipan kung tama ba. Kung tama ba nagagamit ako ng isang tao na idadamay ko sa gulo na nangyayari sa pagitan namin ni Sak. Naitanong ko sa sarili ko, dapat ko bang gawin para lang ipakita kay Sak na wala na siyang pag-asa? Para hindi na siyang umasang magkakabalikan pa kami. Maraming tanong mga kabisyo na ako lang ang pwedeng sumagot. Hanggang sa dumating na lang sa buhay ko yung taong iyon. Yung tao na nakakausap ko palagi.
Hindi pumapalya sa araw-araw ng pag-a-advise sa akin na huwag akong mapagod. At makakaalis din ako sa sitwasyong hindi ko deserve kahit kailan. Nahulog ang loob ko sa taong iyon, mga kabisyo. At oo, naging kami. Patago nga lang at aaminin ko na noong una, gusto ko lang siyang gamitin para makaalis sa poder ni Sak. Fast forward, isang araw, sinadya kong magpang-abot kami ni Sak at nagulat ako sa reaksyon ni Sak noong makita ako. Nagtangka si Sak na papatayin daw niya ang bago kong boyfriend. Nagawa ko kasing lokohin itong si Sak. Pinagpipilitan niya na hindi ko daw naman talaga mahal yung itong bago kong boyfriend. Ginawa ko lang daw to para masabi sa kanya na kailangan niya magtino. Pero sinabi ko mismo sa harapan niya na hindi totoo yan. Pagod na ako. Ayoko na. Ang gusto ko lang, sana'y maging masaya ka sa naging desisyon ko. Pero hindi ganon ang gusto niyang mangyari, mga kabisyo. Ang sabi niya sa akin, hahanapin niya daw yung bago kong boyfriend at pinagbabantaan pang gagawan niya daw ng masama. Kahit ako, nakaramdam ako ng takot na baka magawa ni Sak yun sa boyfriend ko. Pero nanindigan pa rin ako sa desisyon ko nga makipag-iwalay sa kanya. Matagal ko na rin kasing dapat yun ginawa. Matagal ako nagtiis sa 5 taon na tanging ako lang ang nagdadala sa relasyon namin. Puro iyak ang dinadanas ko mula sa kanya. Sa pagiging babaero niya. Ang dami niyang babae na nadadala sa kama. At lahat yun, tinanggap ko pa rin. Naging mahina ako sa loob ng 5 taon. Pero isang araw, natauhan ako nung nagbisyo siya. At lalong nawala ang lahat ng pagmamahal ko sa kanya nung umabot sa puntong binababoy na niya ako ng paulit-ulit. Mga kabisyo, fast forward. May isang taong tumulong sa akin sa Women's Desk. Tinulungan niya akong pakaiwalay kay Sak. Kung tatanungin ninyo kung bakit wala ang mga magulang ko sa aking kwento, yun ay dahil nasa malayo silang lugar. At alam kong ayaw nila sa desisyon ko. Alam nila ang mga pinagdadaanan ko pero mas gusto nilang mapabago at ayusin namin ang binuo naming pamilya ni Sak. Maraming nadamay pero alam ko sa huli ay may isang tao akong ginamit para makiwalay ako sa kanya. At alam ko ring mali yun, kalaunan. Dahil naghiwalay rin kami ng naging boyfriend ko. Dahil nahuli ko rin siyang may iba. Sabi ko tuloy sa sarili ko, hindi ko deserve ang paulit-ulit na lokohin. Kaya mga kabisyo, ang ginawa ko, nag-focus ako sa sarili ko. Nakipag-iwalay na rin ako kay Sak. Nag-file ako ng BPO o Barangay Protection Order for 2 weeks para sa safety namin ng anak ko. Ilang beses na nagmamakawa si Sak pero muli, nanindigan akong hindi na kami pwedeng magkabalikan.
Sa loob ng ilang buwan, naging tahimik ang buhay naming mag-ina. Hanggang sa kinailangan ko munang magsakripisyo at lumayo sa anak ko. Mas makakapag-focus ako sa pag-aaral at sa trabaho at sa pagbibigay ng mga pangangailangan ng aking anak kung nasa malayo ako. Isang araw, kinamusta ako ng kumpare ni Sak at tinanong niya kung totoong hiwalay na nga kami. Saka ko kinento sa kanya yung mga bagay na gusto niyang malaman. Hanggang sa nahanap niya ako sa isang app. At doon niya ako sinimulang i-chat that time. Bagong kasal lang siya. Naging smooth ng usapan namin at akala ko part yun para mapagaan ang loob ko. Pero inamin din niya sa akin na matagal na siyang may gusto sa akin. Kaso that time hindi na daw pwede kasi kasal na nga siya. Inabot ng isang buwan ang communication namin and then bigla siyang nag-decide na puntahan ako sa pinagtatrabahuhan ko. Dahil wala sa akin ang anak ko, nakapag-stay in ako sa work ko. May sarili akong kwarto at hindi naman sobrang higpit ng amo ko sa akin. Ang hindi lang pwede ay magdala ng bisita lalo na kapag lalaki. Pero pinuntahan ako ng kumpare ni Sak. Isang long weekend, wala akong naramdaman na excitement. Dahil alam kong may asawa na siya. Di ko lang siya pwedeng mahalin kasi may uuwian pa rin siyang asawa. Pagkatapos ng lahat, ewan ko ba dahil hinahayaan ko pa rin kasi yung sarili ko na mapunta sa ganong sitwasyon. Nandito siya para tuluyan akong gambalain na naman sa aking mga naiisip. Nagstay siya sa akin ng gabi na yon at kinaumagahan ay umuwi rin siya sa asawa niya. Ewan pero wala naman ako naramdaman na guilt na nagkikita kami dahil alam ko sa sarili kong hindi ko pa mahal ang taong ito. Pero unti-unting tumatagal ng isa pang buwan ng pag-uusap namin hanggang sa hindi ko kaya ang nararamdaman kong konsensya. Ayoko kasing magaya sa anak niya yung anak ko na nasira ang pamilya dahil sa produkto ng isang broken family. Kaya hindi ko na pinausad ang relasyong meron kami. Fast forward, lumipat na ako sa Maynila para doon magtrabaho. Dito may nakilala akong lalaki na minahal ko naman at handa akong mag-settle down sa kanya. Kaso lang, mahal pa pala niya ang ex niya. Naisip ko tuloy, karma ko na ba talaga to sa panloloko ko kay Sak? Noong gumamit ako ng tao para maghiwalay kami? Forever na ba akong ligwak sa mga nakakarelasyon ko? Sa ngayon, mga kabisyo, Titangelo at Rakitera, maraming gumugulo at tanong sa isip ko. Pero nakahanap ako ng panibagong partner at panalangin ko'y sana siya na ang forever love ko. Ilang buwan pa lang kami pero lahat ng mga bagay at pagtrato ng tama na deserve ko ay siya lang ang nakagawa. Kaya gagawin ko rin ang best ko bilang partner niya dahil mahal na mahal niya ang anak ko.
Dahil mahal niya ang anak ko, mas mamahalin ko pa siya lalo dahil higit sa lahat, hindi siya pumalyang iparamdam sa amin ang anak ko na deserve namin na tunay ng pagmamahal. Hanggang dito na lang po mga kabisyo at salamat sa pagbasa. Muli, ako si Jade at ito ang aking Secret File.